Hello guys, it's Jenny and today ay gagawa tayo ng pineapple graham cake. For the ingredients, we will need graham biscuits, pineapple chunks or tidbits, and 2-in-1 cream and condensed milk. Any brand yan guys, pwede rin kayong gumamit ng creme densada, basta mix na siya na cream and condense. For the procedure, ilagay lang natin yung creme densada sa isang malaking bowl and then mix. Pwede kayong magdagdag ng condensed milk kung gusto nyong mas matamis yung mixture. Pwede rin namang cream kung gusto nyong mas creamy siya. Pero kung okay na sa inyo yung lasa ng creme densada, kahit di na kayo magdagdag. Sa akin, gusto ko na medyo matamis siya, kaya dinagdagan ko siya ng konting condensed milk. Then, i-freeze natin ng 1 to 2 hours. Depende kung gaano mo siya gustong maging thick. Next, ilagay natin sa first layer yung biscuits. Next layer yung creme densada mixture. I-spread lang natin ng maayos guys para ma-cover niya yung buong layer ng biscuits. The next layer is the pineapple chunks. Ulitin lang natin yung process hanggang sa kung ilang layer ang gusto nating gawin. Then, i-freeze lang natin for 4 to 5 hours or refrigerate overnight.